Mga handog para sa kasalanang di sinasadya. Leviticus 4, 1 to 35. Sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa bayang Israel kung ano ang dapat nilang gawin kapag sila'y nagkasala o hindi sinasadyang makalabag sa alinmang utos ni Yahweh. Kung ang nagkasalay ang pinakapunong pari at nadamay pati ang sambayanan, mag-aalay siya ng isang batang toro na walang kapintasan bilang handog para sa kapatawaran ng kanyang kasalanan. Dadalhin niya ito sa harap ni Yahweh sa mga pintuan ng toldang tipanan. Ipapatong niya sa ulo nito ang kanyang kamay at papatayin ito. Kukuha ng kaunting dugo ang pinakapunong pare at dadalhin sa toldang tipanan. Itutubog niya sa dugo ang kanyang daliri at sa harapan ko ay wiwisikan niya ng 7 beses ang tabing ng santuaryo. Lalagyan din niya ng dugo ang mga sungay ng altar ng insensong nasa harapan ni Yahweh sa dakong banal. Ang natirang dugo ay ibubuhos niya sa paanan ng altar na sunugan ng mga handog sa harap ng toldang tipanan. Ang lahat ng taba nito ay kukunin, pati ang tabang bumabalot sa lamang loob. Kukunin din ang 2 bato, ang taba ng balakang at ang tabang bumabalot sa atay. Ibubukod ito gaya ng ginagawa sa taba ng torong handog pangkapayapaan. Saka dadalhin sa altar at susunugin ng pare. Ngunit ang balat ng toro at ang lahat ng laman nito, ulot, mga hita at mga lamang loob kasama ang dumi, ay dadalhin lahat sa labas ng kampo at susunugin sa isang malinis na lugar na pinagtatapunan ng abo. Kung ang buong kapulungan ng Israel ay magkasala ng di sinasadya at nagagawa sila ng labag sa kautusan ng di nila nalalaman, at pagkatapos ay malaman na nila ito, maghahandog ng isang batang toro ang buong kapulungan para sa kanilang kasalanan. Dadalhin nila ito sa harap ng toldang tipanan. Ipatpatong ng pinuno ang kanilang kamay sa ulo ng toro at papatayin nila ito sa harapan ni Yahweh. Kukuha ng kaunting dugo ang pinakapunong pari upang dalhin ito sa toldang tipanan. Itutupog niya sa dugo ang kanyang daliri at 7 beses niyang iwiwisik iyon sa harap ng tabing. Lalagyan din niya ng dugo ang mga sungay sa altar na nasa toldang tipanan. Ang natirang dugo ay ibubuhos niya sa paanan ng altar na sunugan ng mga handog sa may pintuan ng toldang tipanan. Kanyang susunugin sa altar ang lahat ng taba, tulad ng ginagawa sa taba ng torong inihandog para sa kapatawaran ng kasalanan. Ito ang gagawin ng pari upang mapatawad ang buong sambayanan.
Pagkatapos, ilalabas sa kampo ang torong pinatay at susunugin din sa lugar na pinagdalhan sa unang toro. Ito ang handog para sa kasalanan ng sambayanan. Kung isang pinuno ang nagkasala ng di sinasadya dahil nagawa siya or nakagawa siya ng isang bagay na ipinagbabawal ni Yahweh na kaniyang Diyos, sa oras na malaman niya ito at maghahandog siya ng isang lalaking kambing na walang kapintasan, ipapatong niya sa ulo ng kambing ang kanyang kamay at papatayin niya ito sa harapan ni Yahweh sa dakong pinagpapatayan ng handog na susunugin para sa kasalanan. Kukuha ng dugo ang pari at sa pamamagitan ng kanyang daliri papahiran niya ang mga sungay ng altar ng sunugan ng mga handog. Ang natirang dugo ay ibubuhos niya sa paanan ng altar. Dadalhin niya sa altar ang lahat ng taba at susunugin gaya ng taba sa handog ng pangkapayapaan. Ito ang gagawin ng pari para matubos ang kasalanan ng pinuno at siya'y patatawarin. Kung ang nagkasala ng di sinasadya ay isang karaniwang tao dahil lumabag siya sa utos ko at malaman niya ito pagkatapos, maghahandog siya ng isang babaeng kambing na walang kapintasan. Ipapatong niya sa ulo ng kambing ang kanyang kamay at papatayin niya ito doon sa lugar ng patayan ng mga handog na sinusunog. Kukuha ng dugo ang pari at sa pamamagitan ng kanyang daliri papahiran niya ang mga sungay ng altar. Ibubuhos niya sa paanan nito ang natirang dugo. Kukunin lahat ang taba nito tulad ng taba ng handog pangkapayapaan at dadalhin sa altar. Ito'y susunugin ng pari bilang handog upang ang usok nito'y maging mabangong samyo kay Yahweh. Sa ganitong paraan matutubos ang kasalanan ng taong iyon. Kung ang handog para sa kasalanan ay isang tupa, kailangan ay babaeng walang kapintasan. Papatong niya sa ulo ng tupa ang kananyang kamay at papatayin ito sa pinagpapatayan ng handog na susunugin. Kukuha ng kaunting dugo ang pari at sa pamamagitan ng kanyang daliri ay papahiran niya ang mga sungay ng altar na pinagsusunugan ng mga handog. Ang natirang dugo ay ibubuhos niya sa paanan ng altar. Kukunin niya ang lahat ng taba, gaya ng ginagawa sa taba ng tupang handog pangkapayapaan, at dadalhin sa altar, kasama ng pagkaing handog. Susunugin ito ng pari para matubos ang kasalanan ng naghandog. The sin offering. Leviticus 4 verses 1 to 35. The Lord said to Moses, "Say to the Israelites, when anyone sins unintentionally and does what is forbidden in any of the Lord's commands, if the anointed priest sins,
bringing guilt on the people, he must bring the Lord a young bull without defect as a sin offering for the sin he has committed. He is to present a bull at the entrance of the tent of the meeting before the Lord. He is to lay his hand on his head and slaughter it there before the Lord. Then the anointed priest shall take some of the bull's blood and carry it into the tent of meeting. He is to dip his finger into the blood and sprinkle some of it 7 times before the Lord in front of the curtain of the sanctuary. The priest then puts some of the blood on the horns of the altar of fragrant incense that is before the Lord in the tent of meeting. The rest of the bull's blood he shall pour out of the base of the altar of burnt offerings at the entrance to the tent of meeting. He shall remove all the fat from the bull of the sin offering, all the fat that is connected to the internal organs, both kidneys with the fat on them near the loins, and the long lobe of the liver, which he will remove with the kidneys, just as the fat is removed from the ox, sacrifice as fellowship offering. Then the priest shall burn them on the altar of burnt offering. But the hide of the bull and all its flesh, as well as the head and legs, the internal organs and intestines, that is, all the rest of the bull, he must take outside the camp to place a ceremonially clean where the ashes are thrown, and burn it there in a wood fire on the ash heap. If the whole Israelites community sins unintentionally, and thus what is forbidden and any of the Lord's commands, even though the community is unaware of the matter, when they realize their guilt and the sin they committed becomes known, the assembly must bring a young bull as a sin offering and present it before the tent of meeting. The elders of the community are to lay their hands on the bull's head before the Lord, and the bull shall be slaughtered before the Lord. Then the anointed priest is to take some of the bull's blood into the tent of meeting. He shall dip his finger on the blood and sprinkle it before the Lord 7 times in front of the curtain. He is to put some of the blood on the horns of the altar that is before the Lord in the tent of meeting. The rest of the blood he shall pour out of the base of the altar of burnt offerings at the entrance of the tent of meeting. He shall remove all the fat from it and burn it on the altar, and do with their bull just he did with the bull for the sin offering. In this way the priest will make atonement for the community, and they will be forgiven. Then he shall take the bull outside the camp and burn it as he burned the first bull. This is the sin offering for the community. When a leader sins unintentionally and does what is forbidden in any of my commands of the Lord his God, when he realizes his guilt and the sin he has committed becomes known, he must bring
as his offering a male goat without defect. He is to lay his hand on the goat's head and slaughter it at the place where the burnt offering is slaughtered before the Lord. It is a sin offering. Then the priest shall take some of the blood of the sin offering with his finger and put it on the horns of the altar of burnt offering, and pour out the rest of the blood at the base of the altar. He shall burn all the fat on the altar as he burned the fat of the fellowship offering. In this way the priest will make atonement for the leader's sin, and he will be forgiven. If any member of the community sins unintentionally and does what is forbidden in any of the Lord's commands, when they realize their guilt and the sin they have committed becomes known, they must bring as their offering for the sin they committed a female goat without defect. They are to lay their hand on the head of the sin offering and slaughter it at the place of the burnt offering. Then the priest is to take some of the blood with his finger and put it on the horns of the altar of burnt offering, and pour out the rest of the blood at the base of the altar. They shall remove all the fat, just as the fat is removed from the fellowship offering, and the priest shall burn on the altar as an aroma pleasing to the Lord. In this way the priest will make atonement for them, and they will be forgiven. If someone brings a lamb as their sin offering, they are to bring female without defect. They are to lay their hand on its head and slaughter it for a sin offering at the place where the burnt offering is slaughtered. Then the priest shall take some of the blood of the sin offering with his finger and put it on the horns of the altar of burnt offering, and pour out the rest of the blood at the base of the altar. They shall remove all the fat, just as the fat is removed from the land of the fellowship offering. And the priest shall burn it on the altar on top of the food offerings presented to the Lord. In this way the priest will make atonement for them for the sin they have committed, and they will be forgiven.